Nature Spring Resort. It's a hot spring. Kasi brown out dito. Tapos bukas brown out na naman. So, doon kami mag-sleep over. Yay! Yay! We're having a fun bonding! Family bonding! Family. Huwag ka nang luwis. Dahil mag-usap, teka lang, ikaw yung mundo. Huwag mo kong iwan, ayusin natin to. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ka. Lapit, naglapit, ako'y lapit, layo, naglayo. Bagal lumalayo, labo ng labo. Ika'y malabo, malabo, tayo'y malabo. Bulaga! ano din siya, hot spring din siya. Tapos yung room namin, ito na part na to, 3 to 50 siya sa aming liman. Si Bogret wala pa namang bayad.
Dito lang muna kami magka-trip na family. Team Hera! Team Hera! Guys, so we're prepping up. Mag-iihaw kami for our dinner. Sabihin mo kung anong Number 2, 3, 4, 1. Lalako mo. Happy New Year! Good day. Hindi ko pa nakapakita yung CR nila kahapon. Tapos yung banlawan nila. Nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanya imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakal. So what are you guys waiting for? Kadina sa Irosin and bisitahin na ang Nature Spring. Thank you so much for watching!